Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uuthi rahmatan lil alamin, Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, akipagadatan, malagit sa mga datu agus sa mga bayi. Mapiar ka no lang na kapipita Sagian kaya gawi Pagkanintan si ko Allah subhanahu wa ta'ala amang bagian tanwagi ang kuto mapia ama papadalam sagian kaya gawi alungan na Khamis. Yaga iya gawi iman to na sunga kuwaya sa Quiapo makapantag sa giyang kuto pidus o mga kadi at kasimina rakirat iman to gawi kamapita insyaallah yang kuto kaplay tami seko oras sa alasum si sa kagagawi. Masyaallah, tabarakallah. Nago ubatan no makapamagusay si ko mga guna keparoli yung mga tao itunay nagyang kuto hajj akatawan tanwag yung kuto kanaik na padanan sa gyang kuto ikalima arukon o di narukon wagamatan wa Islam. Masya Allah. Mga pagariya, alhamdulillah, kasama na yan na sumakapantagong ko mga kaprasisa ko mga karatas o mga jamaami na 99% na miya pasad. At na mga ito ang mga problema uwid na miya kahit ito insyaAllah pagkanitan si ko Allah mapasa di man to. So alhamdulillah. Gyang ko to flight amin alhamdulillah sa aming panalamatakan si ko Allah subhanahu wa ta'ala kaayad na may perarangan nami na sumanga ulama ini pagpadami sa Madina al-Munawwarah si ko katatago amiron isaw dun si Khair mangun tawar bangsa tanuto si makagaganat sa wato kapakaya katawan yung kanian ikadua na si Abidin bangsa tanong mambuto si makagaganat sa Tamparan Lanao del Sur na ikatalo may pagpadatanaw na gumiperangan tanong insyaallah
na si Al-Alim Mahid ay na kalalayaman ilano yan nagulumalangkap sa ibang mga tao sa idaranaw na si Imam Buto makagaganat sa Tugaya Lanao del Sur. Masya Allah, tabarakallah, miyakap-yapya ay kira manuto ay inapedata sa giyang kuto ito na yun sa giyang kuto mga suwan waga may Islam na so mga ulama wad na ditaw na tanto katawan na kupakaya kisa takiran. Agyan kaya di mentay sa agyan kaya oras na nadatano sira na salaman sama na yan awal-walo sira na ya salam na kanagyan kaya pagariyakan na si Abdul Jalil Imam Unakan. Salam rakasan na pagari ko. Ikadu na si Zainuddin Randasan. Masya Allah. Diyan na si Nuraima Sidik. Salam rakanusan lang na mga bagsami ipagadatan di bantay sa giyang kaiya laibtan. Lagi diyan na si Ryan Sultan nagu si Hanida Subu-subu Makaubaw. Giyang kaiya kanay katigitano gitunayin ko hajj laad na mga fawaid mga guna amapbagian o mga Muslim ay tunera na giyang kuto hajj ay amana na pnaiksirat nayain inaloy o mga ulama na tanto kumadagal lagi ang kuto ki alwera nun si ko mga kitabiran ugay na kuwatan ron sa talotiman nagi tinutano dan tano agyang kaya mga guna mapumagusay tano sa agyang kaya oras. Agyad mambui kipunguyatan tano sa agyang kaya kanay ang tano katukawi agyang kuto mga laguna ang mapabagian ng mga tao panaik pag-hajj kaanap ka pamula si iko mga puso tano kaan tano di makapamagitong so mga tao dapat na makapaniat naasira na makaniat Maganay inalo yung mga ulama ako sa itano o di napaganay sa giyang kaya talo pag sa itano na tigo mga ulama nail al-ajrul azim mapambagian o tao aplalakaw sa hajj giyang kuto miyak kalal laabalas naman o to ay inalo yung mga ulama na miyak kalal laabalas alang-alang abalas ka miyak kalal laabalas ang mapambagian na giyang kuto ang mga tao. Ay dalil mga pagariya nagyang kuto ang mialoy sa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu an قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Ayaman nagyang kuto hadithu Nabi Tanwa Muhammad
Amya katita yan si ko Abu Hurairah radhiyallahu an yaswatun suwallah natigyan amya nagagan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adinian itaroon. Ano din ya? Anto na ipitro nabitan wa Muhammad sa tao amaghaj agyang kuto kaya lalakaw niyan kaya naikiyan na lillah para busi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Taguan tanuanan sa nokta agyang kuto kaya taro nabitan wa Muhammad asa tao amaghaj para si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Para busi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Daas salakaw amatatago sa ginawa niyan puso iyan sagyang kuto kaplalakaw niyan inunta na simba niyan si ko Allah subhanahu wa ta'ala din niyan isuaswat si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ginanimala asyarat akakukuang kasagyang kuto balas amala. Nasulang-ulangwan o pumaghadsagyang kaiyaragun. So mga Muslim, nayad na kailangan na mapadalam rakatan wagyang kuto ikhlas. Tulabus akapanggalabakatan ko hajj na para si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayad yung salakaw nagyang kuto akapik ilaylayin. Kapik nagnagan kat kabur uli na antunasan ap kapadalam si ko mga ginawa o mga Muslim sagyang kuto kaplalakawiran agyo po nagyuto mapadalam si ko mga tao sagyang kuto kaplalakawiran ito nairan sagyang kuto hajj kapnaikiran namataan ng mga pagarya ilang agyang kutwa kaplalakawiran. Lalayon tanong tatadaman amataan na sulang wano simba si iku Allah na aya okit kakatarim on Allah na dua mga neron na al-ikhlasu lillah mapadala mo nagyang kutwa ikhlas. Ina ni kay importante agyang kuto kapag ikhlas. Ina ni kay importante agyang kuto kapag ikhlas. Adi ketari agyang kuto simba inunta na makapag-ikhlas agyang kuto tawa paggalabukon. Dato anta akabay. Namataan din na udiyo namatagus ikhlas na ilang agyang kuto galabuk. Api anto nagalabak kasimba si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua nagyang kuto al-mutaba'ah. Kapanggalabakang kaon nami kadagka sa gyang kuto suguan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agina naman mo mala masasangan ng mga ulama lagi do mga sheikh apkunutan sa gyang kaya hajj ay panganduiran agyang kuto okito hajj si eko okit unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ino mano to di kebelag si ko kapag hajagyang ko to adna sheikh. Aya galabo ko sheikh nagyang ko to pagusay niya si ko mga kadi. Anta kay pangandoon niyang kira nagyang ko to okit agyang ko to hajj. Atigtan wa manasikul hajj. Kano matarima agyang ko to hajiran. Lagi na dua na pagadima tantanwanan. Nagudit tanwanan bablaga si iko mga pamikiran tanong alang-ulang wana simba na aya ka ketarima iyan na diyo na kapukas agyang kaya dua al-ikhlas wal mutaba'ah. Nagyang ko to kaya turo nabitan wa Muhammad man hajja lillah sa tawa no may para busi ko Allah na aya sebutan tanoro nagyang ko to kapag ikhlas ang ipangapagarya. Kapag ikhlas.
Tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tunduk yanu natigyan falam yarfuth walam yafsuq. Nagudas kanian maka gelebek samarata nagu maka bebasa sama ngararata. Pada penanan sagi yang kutua importante sagi yang kutua kaplala kawagi yang kutua tau. Yang kutua kapaghajian na aya importante nagu kailangan na dita no makang gelebek sa mga gelebek adi kepakai pagkabatal sagi ang kutua hajjano nagu di kepakai ubatan no di makang bebasah sa mga rarata basah. Na isa na pagi ng kaan ulang-ulang wano Muslim itu naira nagyang kuto hajj ikalima arukun wagamatan wa Islam. Gina ni mala subarntan. Sigum yauna na mi alitano apaman na so hajj na simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala na madagal mga pangalang so hajj na simba na madagal ang mga pangalang asugad si kung mga manusia. Nagupkan na kitanod na giyang koto tutulan nun o mga pagaritan o di mamaghaj agyang koto paman ad na mga eksamin. Kailangan na giyang koto kulawla na ayap kapadalam si kotaw na giyang koto kasubar. Di niya nakapangunutan lagi ang koto abay ginawa niyan. Lagi lagi ang koto akap kararangitiron. Hadi ka pakay. Kagi upun sutaw. Na ayamaw na nagi ang koto rarangit. Nakatawantan wagi ang koto kararangitan. Ako pakay adi makang gelebek sa marata. Nagu di maka tero sa mga rarata abasa. Naupun sutaw nakapananggilaan yan o tuwagyan ko tuwagal baka marata nagugyan ko tuwa mga katero ang marata na ayaman buhay balason wallah natigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam as mga tao anumiyay aparabus ik wallah damakang gelebek sa marata nagudamak katero sa marata na makambelingan sa kaniyan si iko darapayan si iko kaya paghajian sa lagi din nagyang koto inimbo at ano nagyang koto ay na yan na dead na ba niya na dusa. Ito'y malabalas ami aloy o mga ulama asya butiran sa gyang koto hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayam ana nagyang kutu atau anumiyek na kepenapenas sudusan yan sa dad na bau na kelamba langwan taman adusa na keda namiya kalala balas ang mapapadalam na huna sa gyang kaiyaka hajj. Ikadua akaloy tanong nagyang kuto at yung mga ulama aada'u ahabbul a'mali ila Allah kitu na yagyang kuto ataw yagyang kuto agalabak apad sa yagyang kuto ang mga galabak kebebayaan Allah subhanahu wa ta'ala ay tinudan tanong nagyang kuto agalabak kebebayaan Allah subhanahu wa ta'ala ay amana untuk nagalabak kebebayaan Allah subhanahu wa ta'ala si kung mga galabak kepasado mga Muslim agi na natin kung mga ulama
So haj al-mabrur, haj atiyarima kau tu, haj atiyarima, haj al-mabrur. Ayat dalil mampu nagyang kau tu hadis apiano tu lepan Abu Hurairah atiga nasuilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pakai sekon si ko Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wantu na igalabak ap kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Natano dan tano yang mga pagariya kagiang kaya hadis na ipengenduun niya si katano agiang kuto ang mga galabak ap kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Natigo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-imanu billahi wa rasulih. Aya pirmir wa galabak nagumakalalabi galabak nagup kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala galabak ap kepasadu mga tao naginan sukaparatiha si iku Allah nagusukaparatiha si iku Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam naginan o punso tao nama pamulaw nagyang kutwa iman paratiya si iku Allah nagu paratiya si iku Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na permiro tu agalabag nagu kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala agalabag sama nuto na sumu'min mga tao makapaparatiya si iku Allah na siran mga tao apaguntong nagusiran mga tao ada alawan niyan amapi ang mga tao sangkaya dunia upun mapadalam si iku tawag yang ko to aparatiya si iku Allah na aparatiya si iku Nabi tanwa Muhammad nasa katano ang mga Muslim na ginan ni mala ami penalamatan si iku Allah ami abaloy tanwa mga tao makapaparatiya si iku Allah nagu makapaparatiya si iku Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila thumma madha? Na ini pakaisap man ku Nabi tanwa Muhammad atigiran na uriya nagyang kutu aparatiya si iku Allah nagu si iku Nabi tanwa Muhammad anto na makatutundugun na ini sembago Nabi tanwa Muhammad at tiga na jihadun fi sabilillah ay agalabag ap kubain wa Allah nagu permir agalabag nagyang kutu jihad fi sabilillah ina so jihad ayam ananian na sukadipin sa ako agama kaperang si iko lalan si iko Allah subhanahu wa ta'ala isa panayip man no mga ulama na tigiran nakapikim buno ay si iko mga kuffar nagyang kaya jihad na igira pagusay na ina si itanop kuwa akanal si ko titu-titu ang mga ulama asira ni mata urot kaya madagal penapaman na mga tao pagusar niran agyang kutua jihad si ko marata o kita marata na isa pananapaman na tunudan tano na inukad ng mga ulama tano sira ni labiya mata usagi ang kanan na jihad na pumamakin nagtano subsaya nila ubata no miswaswa si ko mga tao pag-usay nila nagyang kaya jihad na paman na si ko ukit amarata lagi nagyang kaya pukulaw la apsagat si rakatano ang mga Muslim ang mga tao aoy da nila so jihad ugaid na marata agyang kuto resulta niyan
Ayad na paman na resulta niya si ko mga Muslim na kanaba ka pakadeeg, kanaba ka mapian. Kaya ay resulta niya si ko mga Muslim na giyang kuto paman na marata. So alhamdulillah na ino ka si tanod na nan ibagayaw sa insi ko titu-titu ang mga ulamatan. Kila thumma mada na inipakaiso paman si ko nabitan wa Muhammad. At tigira na oriyan o kaparati as iku Allah nagus iku suguyan nagus jihad fi sabilillah. Na antun apnip kebebayan o nabitan wa kebebayan wallah agalbab. Na ini sembung nabitan wa Muhammad na tigira na al-hajj al-mabrur. Ayap kebebayan wallah agalbab. Ap kepasad umang auray panian nagyang ko tuwa hajj at yarima. Nagina ni penamaran tano sulang-ulang wano paghaj sagyang kayaragun na impiding ka agyang ko tuwa hajj ka. Ayaman nakapag-impiding kaun na paganadang ka digap kumamalas iko mga sheikh akiyaw nutan ka na isa na kaw nagyang ko to anto na yung mga galabag amapya nagu okito-kita gyang ko to akapag hajj. Kaan mabalu yagyang ko to hajj ka at yarima nagu tirimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Naginan isa ni wagyang ko to okito-kita gyang ko to hajj. Wanto na ipakilay niyo ading galabakan na kanalang kadaan. Isa na kasi ko siya wanto na okay anto na kukumano to kapakay anta ka di kapakay ubakan kumamala kalangulanguan o ditutut sa ilmu mapapadala mo nagyang ko to mamala kaya atigtano na di pakaswa na isang na di pakaswa nagyang ko to takaburo. Ayap betuan sa takabur nagyang ko to mangingimpuruan ayap mapapadalam sa ginawa niya na tigay nakatawan na kandunanan. Oy, nagito na din niya nakatawan na dito pakaswa pengalimbbaan tano si ko mga sheikh tano gyang ko to akiyanutan tano ang mga ulama na pengalimbbaan tano kiran mga limbabaan tano kiran. Kenapa kagi paman namanya balu ya sheikh kenapa gak din na paman nararasta nagudi nga pagadatan kagi susah ba din aya matatago sa pamikiran yan na kagi paman na sheikh na banyan na paman na siyukay na ito na ini piyakay niyan sa ginawa niya nagyang kutuwa paman na piyagyang kutuwa di patot after o si ko sheikh mga katuruan di patot ubang kao na pamapteruan na diyon diteru nagyang kutuwa mga tao na diyo tumapiya. So mga sheikh nayasangan niran nagyang kutuwa pengendoon tanwiran si ko ukit amapiya nagusi ko ukit kita haji ko kasuatan ron da salah kau oy nawad na dira nung nakatarutupan na gitu suka babalwiran na manusia gitu suka babalwiran na manusia oy na ukabayatan no ama tarima agyang kutuwa haji tano tarimaan wallah na maganad tano si ko mga sheikh tano si ko paman na mga seminariran si ko kaplalakaw o mga kadi si ko dira di kapagusaya si ko okito-kito haji na pagana din tano naguisan tano siran si ko paman na mga masala mga usayan adir ka tanong makararayag kaan makarayag si ko mga ginawa tano naginan himapiyasuan na ikatlo pag-usayin tanong aguna akakuha mga tao paghaj nagyang ko to magfirat jami'at dhunubi wal maasi ayaman na ito na suhaj na iprila iyan sulang-ulanguan
udusa dhunub lang ulang wanu dusa nagusulang ulang wanu maksiyah ayaman ini na sumangararat agalabak na April lagi ang kutuwa hajj. Saya mampu alo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natigana ama alimta anna al-islam yahdimu ma kana qablahu wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha wal hajrul mabrur wal hajj wa anna al-hajja yahdimu ma kana qablahu. Law a'lamu gina nila piyatagian ko to hadith ati ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata na su Islam kasulod ko Islam na kepenasian agi ang koto amiyaw na aniyan anta ka mapakadayan agi ang koto ha miyaw na aniyan ayamana na ng mga pagariya na su Islam udi nagyang kuto kapag Islam magyang kuto tao kasulyan si iku Islam na ando din kasulyanon suksan yan na datu ninon tasu Allah na gusto Muhammad na subu Allah na apian tunay miyaw na ano Islam agalbog umanusya na kepenaso kaya pag Islam yan ay lagi diyan upaman na uwad na tao akna ba Muslim na sumyul kanya si iku Islam nagyang ko to akiasul yang ko Islam nawanto na ay miyang gilbek yan si iku dan yang panakapag Islam na pena to Islam pena to Islam sadad na kelam besagiang ko to adusan yan naman to agiang ko to akapiaw Islam ay lagi din paman lagi ang kaya mga pagaritan wa tigitan wa mga balik Islam o di na so paman na mga tawa miya mag-Islam sumil ko Islam lagi ang kuto paman na kaya sulgiran ko Islam na apian tunay marat agal bakiran na paman na pena-penasadno to Islam nagupaman na di pagilay no Islam agama tano Islam agi ang kuto amiyaw na ang mga galapakiran agina ni kapiyaw agama tano Islam alhamdulillah penalamatan tano sa Allah kapaman na tiro tano niyan si iko agama niyan agama untol lagu agama amiya kapiapi agama agina ni paman na pugusayin tano si iko mga tawag yang kaya kapiyaw Islam. Yang kaya kapiyaw Islam. Tigpan nabitan wa Muhammad wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha. Lagi dia nagyang kuto hijrah katugalin. Na mapakada yang penagyang kuto paman na miyaw na aniyan. Sa lagid nagyang kuto paman na kaya tugalin o mga muhajirin. Okay. Natingo nabitan wa Muhammad wa anna al-hajj yahdimu ma kana qablahu na mata na suhaj kanay na kepenasian na gumapagada iya nagyang kuto paman na miyaw na aniyan na mga pagariya isa na paman na mapia sa giyang kaya kapag hajj kaapian to na imiya pasad utawa galbakyas iko muna na mata na penas na giyang kuto kaya paghajyan na pamakutan tanwag yang kaya paman na hajj kapalapan na kapaman na adna malalambos iko mga umur tano di tano doon napikir na giyang kuto kala mapunggusto tano ron ay panabnaran tano na giyang kuto rila wallahu subhanahu wa ta'ala di tano mga nugun kapaman na aya bitiara saya nagyang kutarila wallahu subhanahu wa ta'ala naguaya mala bitiara saya nagyang kuto paman na kasurgaan wallahu subhanahu wa ta'ala sagina ni paman na kusay tanong sagyang kaya
oras kapipita, Masya Allah, tabarakallah, gina na paman na fawaid al-hajj, mga guna mapapadalam sa giyang kaya hajj. O di nasabad, agi paman na madakala guna, ami alo yung mga ulama, matag tanubod na yakin wag yang kaya talo paganay ron. Nagyang ko to paman na mapabagyan tan wag yang ko to balas amala. Nago ikadua na kitunaytan wag yang ko to paman na galubakap kababayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ikatalo nagyang ko to suhaj na kepenasian sulang-ulang-wan udusa na gubiyang ko to lang-ulang-wan umasya. Balasangkan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madakal mapya sa giyang kaya paman na di tano di ka pamagusaya o sabah ko mga bitiara waga matan wa Islam lagi dia lagi yang kaya hajj insyaallah biidnillah lagi yang kaya kapagaj sa noon na tunay ini pag-update na mis kanubo para paman ipanguyatan wayas iko mga ginawa tano ipanguyatan no si iko mga Muslim kapapatutanon mga laytamo paman na dasiran pa na makapag-ikhlas naguliran pa na mapigaro basiran pag-hajj nago padaroon nagi ang ko tayo panguyatan no si iko mga Muslim paman na makapanabnar siran ansiran na makapamaghaj anira nakabubay ay agyang ko to paman na suguan uaga matan wa Islam. Isa pa kalangkap na kansir kanon na agyang ka iya agency Al-Haramain na ro kami ron miyokit na sukubay magumran at na paman na umrayran sa agyang ka iya ando na man to June August July August seko August na nasukubay magumra na nakapakaya paging kuwera kanukiran adno to paman umrayran na duto klase adna VIP mi barato gengo to VIP ran ka 170 gengo to man ay kanamiran na 120 na sukubay magumra na nakapakaya ming kuwera kanukiran gengo to agency Al-Haramain na siya na matatago sa tagig sa Maharlika yang ko to street tablomos na narod no to matatago yang ko to Al-Haramain na nasukubay magumara na kapakaya paman na paging kuwer kanukiran isad na kapi Al-Haramain na mapiyag yang ko to makatutandingan no nagu susabad ko mga ulama tanon na paman na sira ni peda komikibir nagu gumagalabag sa yang ko to agency insyaallah suad na tungan niyan ang takas kanod ni pumagumra na kapakaya paging kuwer kanukiran paging kuwer kanukiran sa giyang koto agency ran sa setan obuto man kate mambo miya ka umatano sa Quiapo ayaw taura sa giyang koto apidu so mga jamaatan o gusto mga pada pamaghaj flight hiran mapita June na ito na ini June 9 alungan na dimaat na pidus sila ni manto seminariran ipunundukiran wanto na mga pipi galabag suliran sa giyang kapag hajiran balabalasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mada kalamapya giyang ko to ba pagning ko si wallahu subhanahu wa ta'ala pagalintan din na makapag-hajj pagalintan din na makanaik insyaallah biidnillah nagusumya ka naik na makapetu peruman sa tunay ini Makkah Al-Mukarramah ug yang kaya Madinah Al-Munawwarah. So salam tanoda nagyang kaya mga pagaritan wa di muntay lagi di Princess Nasrin Tagam. Salam rakano mga bangsami si Emi Blanco si Ramla Malawani Amiron sa Ramrakasanati si Jadida salam rakano
mga bangsami Sibayaw kaya Kisrawi si Dung Molio salam rakano nas si Inas Estampa Samsudin Ila Mian Corontos salam rakano Hamtaf salam rakano lang na mga bangsami si Hamza Kusingan si Dano Dano salam rakanusan si Nurulain Panggaga salam kano katayaman to absolutadong sa Quiapo si Tinori Nash salam mga followers si Noraima Mapantas salam rakano lang na mga bagsami Eastern Kuraming salam Ania Tingaraan. So bala-bala sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapia insyaallah na agyan kaya kapugusaya sa agyan kaya hajj na di po ya di pa magusin ng mga ulama tanong na kapakaya po manginagutan so mga usaya nira non kaano to man si ko sabutan si ko agama tanong Islam sa siya kabut man na giabuso pagarinyo si Alim Hanif Sultan Sharif arinyo nagupagarinyo insyaallah na napadakunutan sa giyang kaya Hajj 2023 assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.